Hi guys! Welcome back to my channel. Kung nakikita nyo na naman sa aking harapan, kakain na naman ako sa inyo. Sana guys, may mga pagkain din kayo dyan para sabay-sabay na tayong kumain. Yung ating kakainin ngayon ay bulalo. Mayroon tayong bone marrow, mayroon tayong mga meat dyan, tsaka mayroon tayong salad pako, yung ating skin, chicken skin na crispy. Binakrispy ko siya sa air fryer. Yung ating soup nandito guys sa likod. May isang scoop na rice sa likod. Yung ating patis nandito. Tsaka yung ating inumin ay hot red tea. Kaya wag na nating patagalin mga palangga. Unang kagat sa chicken skin. Mga palangga. Uh. Yan natin ang patis at saka sili. Mainit-init pa guys. Guys, ang laki. Nahulog na tuloy. Wala na. Sarap ng sabaw.
Mm. Hmm? Mm. Mm. Oy. Oh. Oh. Aw, aw. Init. Hindi siya matanggal. Wala na. Mm. Mm. Ang sarap ng pako.
sabaw. Guys, may dessert pala tayong pineapple. Excuse me.
Mga palangga, tapos na naman tayong kumain. As in, busog na busog ako. Sana nabusog ko rin kayo. Kaya hanggang dito na lang ulit tayong mga palangga. Sa mga nandyan sa aking premiere, maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga solid supporters ko, silent viewers ko, sa mga subscriber ko, mga palangga, maraming salamat. Cutie Pie Squad, ASR Mukbang, maraming salamat. FB followers ko, talagang napakasarap sa feelings na nakikita ko kayo palagi dito sa aking premiere. Kaya hanggang dito na lang ulit tayo guys. See you in my next mukbang. Bye-bye!